Muling nagpahirap sa mga motorista ang baha na dulot ng high tide sa ilang pangunahing kalsada sa Dagupan City. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell. Si Jay, isang bagyo ang minomonitor ng Pag-asa sa labas ng Philippine Area of Responsibility na inaasahan na magpapalakas sa habagat. Samantala, 1.15 meters ang high tide ngayong araw sa Dagupan City, kaya bukod sa ilang pangunahing kalsada, nakaranas din ng pagbaha ang ilang bahagi ng Barangay Malubud, Pugo Chico at Barangay Bunuan, Giset. Muling binaha ang ilang pangunahing kalsada sa Dagupan City kaninang umaga dahil sa high tide. Batay sa road monitoring status ng city government, mataas ang level ng baha sa intersection ng Arellano Street, A.B. Fernandez Avenue at MH Del Pilar. Pahirapan ang pagdaan ng mga sasakyan. Pag umuulan nga may high tide sa bayan, hindi kami makapagmamasada ng maayos dahil ganito po, baha. Ay gustuhin mo namin mamasada, ayaw naman din ng mga operator namin dahil yun nga, yung maintenance ng sasakyan, masisira ho. Nagsasagawa ng clearing operation ang MDRRMO sa ilang natumbang puno at poste ng kuryente sa Barangay San Juan, Botolan, Zambales. Gumamit na ng chainsaw ang otoridad upang mabilis na maalis ang mga natumbang puno na humambalang sa kalsada. May bahay rin na nasalanta ng malakas na ulan. Ayon sa MDRRMO, dulot ito ng malakas na ulan at hangin na dala ng habagat. Binabantayan din ang level ng mga river system sa Botolan. Ang kagandahan dito sa Botolan, madali lang kahit na sunod-sunod yung ulan, tuloy-tuloy, basta tumigil ng isang oras, ang bilis lang bumaba. Magpapatuloy pa ang mga pag-ulan ayon sa Pag-asa. Namataan sa labas ng Philippine Area of Responsibility ang panibagong bagyo. Malapit ito sa extreme northern Luzon. Inaasahan na papasok ito sa PAR bukas at papangalanan na bagyong Inday. Dahil malayo pa naman sa mainland ng Pilipinas, asahan natin na normal pa rin yung mga weather system na naranasan natin gaya ng southwest monsoon, habagat at saka localized thunderstorm. May tigis ang gate na bukas sa Ambuklaw at Binga Dam sa Benguet dahil sa pagtaas ng level ng tubig. Inabisuhan ng mga residente sa Barangay Dalupirip at Tinungdan sa Itogon na apektado sa pagpapakawala ng tubig ng dam. May bahagyang pagtaas din ng level ng tubig sa San Roque Dam sa Pangasinan at Magat Dam sa Isabela. So, asahan po natin yan dahil sunod-sunod pa naman yung naranasan natin na pag-ulan, lalo-lalo na sa eastern part dahil andyan po yung mga reservoir natin ng dam. Asahan po natin na madadagdagan o tataas yung level ng mga kailugan po natin at saka sa reservoir ng dam na nandito sa Pangasinan. Si Jay, natapos na yung ginagawang clearing operation sa may bahagi ng Botolan, Zambales kung saan naitala yung pagkatumba ng ilang puno at poste dahil sa malakas na ulan at malakas na hangin. Naibalik na rin yung supply ng kuryente sa lugar. Humupa na rin ang baha sa ilang kakalsadahan dito sa Dagupan City dahil ayon sa assessment ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, usually sa umaga lang naman nangyayari itong epekto ng high tide. Samantala, may weather advisory ang Pag-asa. Asahan daw ang malalakas na pag-ulan sa susunod na 2 hanggang 3 oras sa ilang bahagi ng Bataan, Zambales at Bulacan. May light to moderate rains naman sa ilang bahagi ng Pangasinan, La Union at Benguet sa susunod na oras. At wala pang nakataas na gale warning sa mga seaboard na sakop ng Hilaga at Gitnang Luzon. Banayad at katamtaman din ang alon sa mga dalampasigan. Kaya kanina may ilang mangingisda na pumalaot na pero inaabisuhan at pinag-iingat pa rin sila ng otoridad. Samantala, ayon sa Pag-asa, huling namataan ang binabantayang bagyo sa layong 1,680 kilometers northeast ng extreme northern Luzon. May lakas ito na umaabot sa 45 kilometers per hour at bugso na umaabot sa 55 kilometers per hour. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.